Kabayan, bilang pa rin ang mga pasahero ngayon dito sa Manila North Harbor Port dahil mamayang alas 7 pa ng gabi ang biyahe patungo sa Cebu at Cagayan de Oro. Samantala kabayan, kanina may ilang pasahero tayong nakausap dito at tila naging kalbaryo ang pananatili nila dito sa Pantalan. Mag-iisang linggo ng stranded dito sa Pantalan ang kasambahay ni si Karen Mesa Lazar. Galing pa siya ng Batangas at sinubukan niyang makakuha ng tiket noong Biyernes papuntang Cagayan. Yun nga lang kabayan, fully booked na ang mga biyahe at tanging ngayong araw lang siya makakauwi ng probinsya. Nahirap mo, gutom tapos wala na rin budget, ubos na rin budget. Kailan doon po kayo makakaalis? Mamaya pong gabi. Sabi ko na, basta nga makaalis lang ako, tiisin ko na lang yung gutom, basta nga makaalis, kauwi lang ako. Maghintay na lang sila kung sa kailan yung alis nila kasi pag nandito sila, magugutom talaga sila dito. May libreng tubig naman dito kabayan na binibigay para sa mga pasahero at meron din mga pagkain tulad ng tinapay na inaabot sa kanila. Paalala ng pamunuan ng Pantalan, mag-advance booking para maiwasan ng ganitong abala sa mga pauwi ng probinsya. At kahit kakaunti pa yung mga pasahero dito, patuloy ang pag-iinspeksyon ng kapulisan, Philippine Coast Guard, Port Police at K9 EOD Unit para masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero. Naka-heightened alert din ng Philippine Ports Authority o PPA sa iba't ibang pantalan sa buong bansa para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Sa mga oras na ito kabayan, may mga ilang pasahero na nagtutungo na nga ngayon dito sa terminal. Minabuti nila na agahan ng pagpunta dito para makaiwas na rin doon sa tindi ng trapiko at maging maayos ang kanilang pagbiyahe mamayang gabi. Kabayan. Bakit kaya kakaunti ang pasahero na sumasakay sa barko, Karen? Anong dahilan? Kabayan, ngayong araw kasi iisa lang yung biyahe na ina-accommodate ng Manila North Harbor Port. At ayon nga dun sa port manager na si Aurora Mendoza, hindi naman din daw pinipilahan o yung mga ganong kadagsa yung mga tao dito tuwing panahon ng Semana Santa. Marahil ay namamahalan na sila doon sa naging pamasahe sa mga nagdaang taon. Simula ito kabayan noong pandemya. Tapos yung kausap mo kanina, isang linggo na sa pier na naka-standby. Anong nangyari? Yes, kabayan. Dito kasi lamang Biyernes, galing siya ng Batangas, sinubukan niya na kumuha ng ticket dito bilang chance passenger. Yun nga lang, naubusan na siya ng ticket at tanging April 5 yung kanyang nakuhang ticket. At ngayong mamayang gabi, makakauwi na siya ng probinsya papuntang Cagayan. Okay. Maraming salamat si Karen de Guzman live mula sa Manila North Harbor Port sa Maynila.